Hi everyone, it's your Buhay Mother Monica and I hope you're having a great day. Right now, nasa study room ako. Umuulan kasi sa labas and medyo madilim na. So sa video natin ngayon, collaboration ito between different plant content creators. Ang dami ko na kasing success and fail sa mga halaman ko, so I thought it would be a great idea to share yung top performing plant ng ating mga collaborators sa kanilang garden at saka kung paano nila inaalagaan at saka maintenance ng mga halamang ito. Yung mga collaborators natin are, first, we have Justin or aka BARDS INTERNO. His channel is all about agriculture and he's a very strong agriculture advocate. Next is MARGE SANTILLAN, wealth of knowledge about succulents, indoor plants, and a small-time veggie gardener. She pretty much has videos about most of the succulents and its care and management. At saka kaibigan natin si Tess de la Cruz. Her channel is about her daily life, cooking, and of course, her love for gardening. So please check out and subscribe sa mga kaibigan nating content creators na to. You'll learn a lot from them. So before tayo mag-start, I would like you naman to subscribe to my channel and hit the notification bell if you haven't done it yet to get updates of new videos of mine. I would really appreciate it and this will definitely help my channel grow. Wohoy, kahoy, good morning! This is BARDS and hindi pala sa akin channel to. So hello po guys sa mga nanonood po ng vlogs ni BUHAYMOTHER. So ako po ay nakuha na niyang i-collaborate para dito sa next video. So ako ay excited para i-share sa inyo kung ano yung aking favorite na halaman dito sa aking home garden, and favorite ko siya for a very long time, actually ever since ilagay ko siya dito, no? Kasi napakadaming rason, tapos talagang intriga ako sa kaya niyang gawin, sa mga potentials niya. And ngayon, for a while now, pagkatapos or habang kasagsagan ng lockdown, ng pandemic, nagawa natin ng paraan para i-produce siya dito sa loob ng bahay. So I'm very proud to share to you yung aking favorite na halaman dito sa aking bahay, and this is itong nasa likod. Ayun o. Yan, itong blue ternate. So bakit ko nga ba favorite itong blue ternate? Ay napaka-exciting na i-grow dahil isa siyang vine and napakalaki ng volume na nagagawa niya aesthetically sa isang lugar. And initially talaga, kaya ko siya gustong i-grow kasi yun nga yung kulay ng flowers niya. As you would see, ayan, napaka-colorful niya. Tapos, it adds volume to an area. So, if you are into edible landscaping, talagang i-consider mong ilagay ito sa area ninyo. So kung imaginein mo, or kung makikita pala ninyo rather, nandito na pala tayo, no? Hindi nyo na kailangan imagine. Ito, yung kinalalagyan niya, makeshift lang na parang pader, structure, no? Pinagawa namin ito ng nanay ko, pero initially talaga, nakalagay lang siya sa bamboo or parang stick na ganito. Tapos, ang bilis niyang mag-grow. So mga 2 or 3 months after ko siyang ilagay dito, ang taas na agad niya, tapos nakakapag-produce na agad siya ng mga flowers, ng mga pods and everything else. So nilagay ko siya dito sa area na to. And while searching for the kumbaga marvels of blue ternate, so napansin ko at na-research ko na ang blue ternate pala ay meron mga health benefits na hindi lang beneficial sa mga bata, pati na rin syempre of all ages, no? Yung flower mismo ay merong antioxidant properties. So search nyo na lang kung saan nyo malalaman yun. And yung color niya mismo, it
can add excitement sa mga pagkain. So commonly nilalagay ito sa mga house tea, mga welcome tea, sa rice, no? If you're an Asian, gusto mo rin na magkaroon ng ibang atake or approach, no, sa pagsaserve nyo ng food sa rice, yan, pwede nyo gamitin ito. And yun, parang hindi naman siya placebo effect, pero in the long run, pag lagi mo siyang ginagamit, no, it could feel your body lighter, more relaxed, and yun, parang generally healthier. Pag nagka-house tea or inumin kasama to, actually masarap siyang isama sa peppermint nga ba? Basta mga mint or basil. Actually yun yung pinaka-favorite ko, yung basil tsaka yung blue ternate. Tapos nilagay sa tubig, iced water, or pwedeng yung may shake, isa-shake mo siya. Tapos lalagyan mo lang siya ng honey or sugar para medyo matamis. So ayun, ito siya, blue ternate. And yung pods na ito, kapag ka mga 1 to 2 weeks mong hinayaan yung flower, kung dahil sa sobrang dami nito, ang nagiging kaso ay hindi ko rin na-harvest yung flower. So nagiging pod siya, parang ganito. So pagka tumagal ng konti, yung mga pods nun, so magpo-produce siya ng buto and pwede siyang ibenta. So actually, ilang beses na rin ako nakapagbenta nito, mga buto nito. And to sum it all up, no, aside sa aesthetics, sa health and wellness factors, it can also help you to gain, no, kahit mga konti-konting income lang. So doon ako na-excite and natuwa, no, sa pwedeng gawin nito. Ayan, sige, bubunot muna ko. Ayan, ito yung mga in-harvest ko. Pag brown na siya, pwede nang kunin yung seeds niya. So kaya ko siya naging favorite. So sana may natutunan kayo, no? Hi guys! Kamusta kayo? Ako nga pala si Marge and welcome to my garden located in Brisbane, Australia. At ngayon ay naimbitahan ako ni Monica para i-share sa inyo ang paborito kong halaman. Walang iba kung hindi ang burros tail. Ang burros tail dati ay nasa wishlist ko lang. Kaya naman nung nakakita ko sa market ng maliit na burros tail ay binili ko na siya kaagad. Mga 2 inches lang sila, ganun lang sila kalaki. And ngayon ayan na lahat ng mga burros tail ko. Madali lang siyang padamihin. Ang mas mabilis na paraan ay yung pagpapadami sa kanila gamit yung mga cuttings. Pero kung matyaga naman kayo at mahiling mag-experiment, pwede din kayong mag-propagate gamit yung mga leaves nila. Matataba yung mga dahon nila dahil mahilig sila sa tubig. Ibig sabihin, mas madalas silang diligan kaysa sa ibang succulents. Wala akong maalalang pagkakataon na nagkaroon ng mealybugs or mga peste dito sa mga burros tail ko. Sa lighting requirement naman ay hindi rin sila maselan. Kung makikita nyo ay andito sila sa ilalim ng puno and gustong gusto nila dyan, masaya talaga sila. And meron din akong mga burros tail na nasa wheelbarrow. Yan ay direct sun and masaya rin sila doon. Parang nag-a-adjust din sila. But remember guys, don't put your plants under direct sun kapag bagong tanim nyo pa lang. Be careful with the lighting guys dahil eto, meron ako ditong burros tail na nilagay ko sa aming patio kung saan merong skylight. Pero kung makikita nyo, nag-fly away yung mga dulo ng aking burros tail. Ibig sabihin, it's not getting enough sun and ayan ang nangyayari sa kanya kapag kulang siya sa araw. Etong isang to ay nandito lang sa labas at naaarawan niyan 24/7 and okay lang siya. Nire-recommend ko din talaga to sa mga beginners guys dahil maganda siyang trailing element para doon sa mga mahilig gumawa ng mga arrangements kagaya nito. Ang ganda niya talagang nakasabit-sabit lang. Ayan sa ating bird cage. And napakaganda niya din talagang ihang. So kung meron kayong mga hanging baskets, ayan, perfect siya para doon. Mga hanging pot, ganyan, macrame. And kung gusto nyo itanim siya na para ilagay sa shelves, kasi ako minsan gumagawa rin ako ng ganon, panglagay sa shelf, tandaan nyo lang na kailangan yung pot na gagamitin nyo ay medyo mataas. Keep in mind na it's a trailing plant, so hahaba talaga siya. Pangit kung ilalagay nyo sa maliit lang na pot kasi pag humaba, paano na, diba? So, kailangan ang piliin yung pot ay yung medyo malalim, medyo mataas para maganda sila kapag ka nag-trail. Ang ganda niya talaga, no?
So ayun guys, sana ay nagustuhan nyo rin ang aking favorite plant, and kung siya ay nasa inyong wishlist, huwag sana kayong ma-intimidate or matakot na alagaan to, dahil gaya nga ng sinabi ko, based on experience, ito ay madali lang alagaan. Please comment below pala kung saan kayo located, kung saan ang location ninyo, at sana ay i-share nyo din sa amin ang experience nyo sa burros tail. Kasi diba, iba-iba naman tayo ng climate, so I don't know how it is where you are. Dito sa amin, madali lang talaga siyang alagaan. Thanks Monica for having me, and guys, please do subscribe to my channel, MARGE SANTILLAN, and sa channel na rin ni BUHAYMOTHER. I will see you next time. Bye! Hi guys! Welcome sa aking munting roof garden. Tara at ipapakita ko sa inyo ang aking paboritong halaman dahil ito ay tanong sa akin ng aking kaibigan na si Monica ng BUHAYMOTHER. Subscribe na po kayo sa kanya, and siyempre subscribe na din kayo sa aking channel, Tess de la Cruz. At ito na po yung aking favorite na plants. Gusto nyo na po ba siyang makita? Ito po yung aking mini garden. Ayan. Ayan. Ayan, kung makita nyo, ayan siya. Pillow plant. Sobrang dami ko ditong pillow plant. Lahat ng side ng aking garden ay may pillow plant. Ayan. Ito po yung aking favorite na pillow plant. Sobrang bigat. Ayan. Ito po yung aking favorite na pillow plant. Ayan. Sobrang stress siya sa araw. Kung mapapansin nyo ay nasa table siya. Dyan. Ayan. Naka-full sun siya at full rain. Kapag ito ay lagi nadidiligan siya ay nag-green. Lagi lang siyang green. Ngayon laging makulimlim dito kaya ayan nag-green na siya. Pero kapag ito ay full sun, sobrang nagpipink siya ng ganyan. Ang soil ko lang naman dito ay loam soil, 50%, 20% na garden soil, at 30% na humus para siguraduhin lang na well drained yung ating soil mix. Ang propagate ko dito ay true cuttings at true leaves. Ito ay isang halimbawa ko ng true leaves. Pero tingnan nyo naman ngayon sa loob ng ilang buwan ay malago na sila. Ito yung aking mga patubong dahon na ilang linggo pa lang ay meron na silang bagong mga usbong. At ito naman yung mga true cuttings ko na nilagay ko sa mga vertical pots na ipinatong ko lang sa aking ibabaw ng table. Ang pagdidilig ko dito ay every 2 days or pag tuyo na yung kanilang mga soil. Wala po akong ginagamit na fertilizer dito sa aking pillow plant. At hindi rin po siya lapitin ng mga insekto dito sa aking garden. Kaya guys, subukan nyo na rin magtanim ng pillow plant kagaya ko. Maganda din siyang ilagay sa hanging pot katulad nito. Sana ay subukan nyo na rin magtanim ng pillow plant kagaya ko. Tsak na magugustuhan nyo rin itong halaman na ito. At yun lamang po ang share ng atin yung plantita. At sana po ay nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo rin ang aking paboritong pillow plant. Thank you for watching! And for me, the best performing plant and easy to manage plant for me is this wandering Jew. Ito yung pinakamadaling halaman na nasa garden ko. Fast growing with green leaves with purple stripes. I've noticed as well na nagiging lighter yung kulay ng kanyang mga dahon pag mas naarawan. It does best sa indirect and filtered light. Sa pagdidilig naman, gusto niya ng well-draining moist soil para maiwasan yung wandering Jew na magiging leggy, cut back the stems about the node. This will actually encourage for the plant to get a bushier look. In terms of fertilizer, pag nasa pot, gumamit na lang ng slow-release fertilizer. Kung itatanim naman sa lupa, every 6 months of cow or chicken manure is enough. Sa pagpaparami, napakadaling patubuin. Kumuha lang kayo ng cutting ng around 6 to 7 inches long, then itanim nyo sa lupa or sa pot. Don't water it yet. Then after 1 week, diligan nyo as per normal. In 2 weeks time, pag hilain nyo ng konti yung cutting, you can feel na may konting tug. That means develop na yung roots niya. Pag pinatubo to sa outdoors, considered na invasive ito sa ibang bansa. Pero, these characteristics makes it ideal for hanging plant, ground cover, or pang-indoor vining plant. So hopefully, itry nyo itong Wandering Jew. Napakadaling ipatubo. So hopefully, nagustuhan nyo itong video natin ito.
and sana may natutunan kayo. See you in my next video!